kami hain mo yan ang na ngayon kami yan na nagkatitiro kinililing nga lugar ng amon plaza. Amahin na halad naman hain mo. Matagal mo kami kabasto kita mo nuna-huna kasing-kasing. Nabila itang nawas noon nga kinabuhi. Para iyo naman, buta kayo ng things, no? Na siyempre, ikaw natin ang mobile sportsmanship, ano? Na ating papapay sa salamat, lumapay na agad. The Congressman Ben P. Marley, jointly represented by Sir Nelson Cortez, Officer 4, always at the Congressman. Please give a hand. Maupai aga atin na tanan. Yan ang adlaw sa liwanag na magpakita ito pagdulo. Ito opisina ni Congressman Billy Bardoni, Bomo Hermano Mayor, ini Terraud na kapistahan ni Tatang Santo Rosario, nga nariya pakikisa at pag-iwananan. Nag-sponsor niya in inter-town basketball. May ada 75,000 na dahil doon first prize, ano? Tapos 50,000 second prize, 25,000 ito third prize. Na sugatan ito regata, volleyball, and football race ata, no? Tama ba? So ay yung makikisa para yung ating kalibayan. Yung mga social activities, yung sports activities para itong tiyarawot na kapiestahan itong Santo Rosario. Pero, mas importante na dapat din natin inalintag na hindi natin paglipay para hindi natin kapatronan, no? Para itong kapiestahan itong Santo Rosario na dapat ating patuyas, ating pagmulay, hindi natin papangibabaw, hindi natin mga personal na interest pag ginagawa. Kundi ito interest niya, hindi ka nakikikisa, natin mga kasi players para ang pinibagduni, hindi nakikikisa yung mga iwanan, hindi rin nagpapabayahin mga iwanan, kaya interest ito kaya niwa, itmolopyo, itong bugtong, itong iwan. Salamat, yung maupay naga sa inyo. Honorable Congressman Hermano Mayor, for this 2015 Fiesta, Congressman Ben P. Marley. Ladies and gentlemen, please give a hand to our first news from Barangay, Ms. Tricia J. Sabunao. Second is complexion, 15%. Third, body figure, 15%.